At yun ako na naman at ating kumungkwento ling na magluwal na naman din balitang UFO at this time official na rin papalwaldo. I Trump pin mimiya na yung go signal na ipalwaldo rin documents tungkol kay UFO tapos din tao na mo rin bala na manigaral siguro. Tingko mong kwento niyang anak ko. Sabi ako rin pinsan ko, makatambay kami kitang harap dadi apo ko itang dati ng balikan del plaka niya balo pero sinabi kaya anyway makatambay kami kay bat mig brownout kasi kanta usually kanita niya minanang panahon patse mig brownout ding tao mamaglol may pagkwento laging dalan makanyan kay bati kami mga palagi ko 6 or 7 kami kanita ding atlo bapa ko at lumba pa ko kay bat ikami ring pinsan-pinsan at so kami kilwal nakadalumdum uling madalumdum makakaki mo rin kain ding between nada ay mo rin between at itang time ay tala pa man drone ating kaming ikit na susula po ding kabilis kaya nung tigakayan mo bala mo makanini makakanya kay bat detang typical akakit tamong ini detang papalwalda nyaya ako maniwala ako kanita ay na ako man malabog memory kanita na baka kaya mo helicopter yan malabo kasi mananyang helicopter makanyigalo at suy kayo kaya biglayan makanyan bala mong manalbiya ang Dragon Ball may mag teleport di kay di Goku makanyan pangabilis kaya na panita halos siguro mga 15 minutes to 20 minutes nang kalambat kaing makanyan at pisa sabihin ni nani tayo aeroplano kay aliya daring wapa ko naman kaya naman between nada malabong between niya ito naman gagalon naman gagalong makanita itang sigurong kaya na kaya kami katas na siguro nung at yung kailalam na ning mga makanita kakatas kaya na ning rayap makanita ya kakatas pero ay ali mo rin malatiya mo bala mo kaya beya ka rin between siguro mas matas pang bagya kay rayat pero malinong malino na kaya suluya kanyang niya kay babaw mi mismo nya maniwala ako karing papalolda rin kay gay din kay US kasi ako mismo ikami mismo may nakit kami makanyan at balo na nung maging epekto na nita kay BME wala kabukasan wala may kalingwana kanita mo so kinuwento kaya mo kasi usupin ngayon ka UFO